So sunod naman natin to guys, yung sa likod. So i-turn off muna natin para hindi mainit yung bulb. So same din na procedure. Dito yung sa side na to, yung likod to malapit sa trunk sa likod. Andyan yung parang may mga konting nakausli na lock. Yun lang yung galawin nyo. Pasok nyo lang yung makikita nyo yung eso. Parang siya. Kita nyo, magkakasya agad yung flat screw nyo dyan. Pasok nyo lang nyo dyan, tas yan. So guys, let's go. Dahan-dahan lang ulit guys, kasi para hindi masira yung patience lang ba. So yan po guys, mabilis lang diba, easy as 1, 2, 3 lang yung nangalak niya dyan. Pag pinasok nyo yung screw doon sa baba, gano'n nyo lang unti-unti. So yun guys, mabilis lang diba. Tapos bago nyo ulit hawakan, palamigin nyo muna kung mapasok kayo guys. Tignan natin sa mainit diba, kanina pa yan pero mainit. So palamigin muna natin. Pwede nyo paypayan, pero hipan pag nagmamadali kayo, pero you have that all the time in the world. So gawin nyo to pag wala kayong masyadong gagawin para hindi kayo mapasok. So ayan, pwede na siyang hawakan guys. Ganun, hilain nyo ulit kung saan nakaharap, ganun din ang hila. Yun, tigas So 12 volts, 8 watts, parehas lang din. Yun guys, ayos, gawa na siya. So ayan po. Tapos yung sunod na gawin natin is ito naman sa likod. So tara guys. Sorry, nakalimutan ko pala ibalik. Mamadali. So ganun din ulit guys, push nyo lang. Unahin nyo to dito sa may bandang malapit dun sa trunk. Unahin nyo yung parang ilalak nyo muna siyang pag ganun. Tapos push, konting push lang. Baliktad pala, dito pala. Unahin nyo pala guys, dito pala, sorry. Or it's either way ata pares lang naman. It's either way. Pero mas maganda kung unahin natin dito sa may switch. Yan. Pag nalock, make sure na pumasok. Gamitin natin ang screw ulit para sure. Yan po guys, medyo na lang siya pero so Tapos sa likod naman guys, tara. Dito naman sa likod is nandyan sa right.
tsaka sa left. Parehas po natin tatanggalin. Sana po parehas yung ano niya. Sana parehas yung specs ng bulb. So ganun din guys. Pero hindi ko pa alam dito kung paano na yun eh. Pero try natin. Nasa gilid-gilid lang din yan eh. So dapat mabilis ka kasi iinit tong bulb. Mas maganda may ganito talaga. Hindi ka mapasok. So, dapat mas mabilis ka. Na mahirap po siya tanggalin talaga. So mahirap guys. Lipat muna ako dun. So yan po siya guys. Pagtanggal ko is mga ganyan siya dyan dati. Ganyan siya. So pasok mo lang yung screwdriver mo dyan. Sabay ganun mo lang. Pasok. Tangat na siya. Tapos tatanggal mo na siya. Hindi ko sinapakita sa video. Mas mahirap. Ngayon, yung bulb, sinugot ko lang yan. Same din pa rin ang procedure dun sa harap. Hugot mo lang, tapos plug and play lang din kasi. So try natin guys. Ayan po guys, gumana po siya. Plug and play lang ulit na LED. Pinalitan natin yung halogen bulb. So balik lang natin. Gawin nyo is, pasok mo na sa loob. Unahin yung baba. Tapos dito sa taas para magtalak lang yan. Push lang. So yun po siya guys. Hindi puti na, diba? LED na. So mamaya titignan natin yan. Mamayang gabi. Try natin yung looks. Sa kabila naman guys. Sa kabila kulay dilaw yung halogen. Tingnan nyo yung difference guys. Diba? So guys, kabila naman. So same procedure dito sa taas lang din. Pasok nyo lang yung screw nyo. Tangat nyo lang ng konti. Ayan, magpa-pop up na siya. Magpa-pop up na yan. Tapos ingat kayo guys mainit yan. Kasi kanina pa yan baka mapasok kayo, paalala lang. So maganda mag-guantes, mag-gloves kayo. Maganda mag-gloves kayo. Try natin. Mainit kahit naka-gloves. So bibilisan lang natin tanggalin. Init. So yun guys hindi ko mahawakan sa kabila, wala akong gloves. So same yung volts nya, voltahe 12 volts. Init. So 12 volts, 5 watts lang to sa likod. Mas maano to. So palitan natin ulit yung bagong LED lights. Ito rin guys, 12 volts. 12 volt. Pasok natin guys.
automatic ilaw yan eh, pag ano eh. Pakita ko lang. Ito pa ganyan, para makita nyo. Automatic ilaw yan eh. Yan po guys, oh. Balik lang natin, ganun, same procedure pa rin, gumana siya guys. Unahin sa baba, tapos alalayin lang dito sa taas para hindi siya masira. Pag nag-push kayo, alalay lang. Yan. Same po guys, napakaganda, napakastig. So 2021 Honda CR-V, pinalitan ko ng mga LED lights, yung loob na lights, interior lights. Ano po siya, hindi nyo makita ngayon kasi medyo maliwanag pa. Mamaya try natin yan. So yun po guys, maganda siya. So ngayon, try naman natin yung headlight. Sana gumana din. So guys, let's go.